you slow, just walk for me dip. Take your time, vanity, she a freak of the weekend. Instagram, Snapchat for me quick, let them know you that shit. No, she better than bottle. She a freak, man, she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy, she only a dead broke to your socks every day. Watch her go low, she a pro. Hands on your knees while you wine so sweet. Watch her get while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Show it have control with her hips when she whine like a snake. Got me stuck in her motion. Don't make me wait, make me wait. Ready right now, yet to feel it again. No, she a freak when she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy, she only a dead broke to your socks every day. Watch her go low, she a pro. Hands on your knees while you wine so sweet. Watch her get while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Watch her go low, she a pro. Hands on your knees while you wine so sweet. Watch her get while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Listen. Yan ay patungo. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram,
Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello Madrid Nation! Na-miss namin kayo. Kamusta naman ang weekends nyo? Ayan, kaya naman kung na-miss nyo kami, paki-heart react ang ating live ngayon at huwag nyo kalilimutang i-like at i-share ang aming iba't ibang pages. Madrid Philippines, Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu at Madrid Philippines Davao. Ayan, na red tayo ngayon dahil 93 days to go na lang. Pasko na! Ayan, ihanda nyo na ang inyong mga regalo sa inyong mga inaanak. Ayan, mga ninong at ninang. Ayan, kaya naman, ready na ba kayo dito dahil nakatutok na naman kayo at na-miss namin kayo. Nakatutok kayo sa inyong pinaka-paboritong tambayan tuwing tanghali. Iyan ang The Almusal Club. At makakasama pa rin natin ang cutie patuti, Kim P. Dyan sa Komplikado. Nawala yung heart ko kaya syempre mag-heart react lang kayo 14. Ganda naman ang camera mo. At syempre, hindi mawawala ang guwapong Kengkoy, Rupi! Hello mga Madrid Nation. Kamusta na kayo dyan? So, mabingi ako. Wait lang. Mas tumabingi. Yan. Okay. Hello! Bigyan nga kami ng isang... Sa ating mga viewers dyan, si Ann Ferrer and si Serenity. Dali! Present na si Pakita nga ng energy nyo, guys. Mag-clap nga kayo dyan sa comment. Ayan. Heart. Ayan, pasensya. Ayan, mahina daw yung sound. Pasensya na kung papa. Kaway daw sa mga single dahil malapit na ang pagsikat ng araw. Uy, Ready na ba kayo para sa ating game for today? warap ka sa camera mo, hindi ka nakikita. Kay Mr. AJ and kay Miss Jazel. Hi! Oh, parang relationship goals yata sila. Nanonood sila ng Almusal Club. Halo! Ready na ba kayo? Just let us know that you are all ready. Comment ready kung ready na kayo. At syempre, kung ready na kayo, wag niyong kalilimutang i-heart react ang ating live. At syempre, i-like react kung tinatamad kayo Ayan, mag-swipe. Christine, naririnig mo na ba ka ng maayos? Oh, ready na daw sila. Pag-like, tinatamad. Pag-like, grabe. Yan, di ba? May Grabe. na heart react for Team Kim P. Oh. Guys, may yung sa mismo live, din. ayan, pupusuan ko Wow na din. and heart, ay hindi, like. And heart react. Yan. Hindi nila nakita. Yan. Ayan. Ready na ba kayo? Ready na daw Pahalo-halo sila. kay Mr. Re and kay Curvy Mercado. Yan. Siyempre, ang laging nangunguna. Ay, hindi. Bago. Christine Garcia Silao. Oh, Hello! Thank you for watching. Sabi niya, ready na daw. Hi, Christine. Yan. Uy, wow, may pakit siya kay Christine. Wait lang, may sinabi si Christine. Sabi ni Christine, ready na po ako. Ready na akong ma-fall. Kanino? Kay Ruby. Ayan. Siyempre, Ay, sorry. react naman kayo Yung dyan, cleavage guys. ko. Heart react and like react. Ready na daw siyang ipa-fall yung hangman. Kaya naman, ilabas na si hangman. Dahil na-miss ito ng ating mga... Comment ready. Ilalabas na namin si Hangman. Mag-comment kayo ng ready. Ilalabas na natin si Hangman. Paki-comment. Ayan. Paki-comment. Sabi ni Serenity, thank you. Hashtag, Babati Hangman mo na, free. Serenity. Yan, halo-halo sa Serenity, guys. Kamusta naman ang weekend nyo, Kimpi at Ruby? Balita ko nanood daw kayo ng Oy, Serenity. Hindi yan thank you, ha? Oh, nag-movie marathon Thanks sa kami ng Milo Tulfo. Nag-friend natin ng Tulfo. Pero okay lang naman kung ganyan naman tayo. Unat Ayan, huli muna guys, sa akin yan. Bakit ganyan yung camera mo? Simulan na ba natin ang ating game, guys? Ready na ba kayo?
Ang ating game Hoy, ay ang guys, inyong ready na ba favorite kayo? na hangman. Man. Ganito, Ready na sila. Ganito po yung Halo kay Miss Angel. Teka lang, pa-shoutout muna ako. Ay, pa-shoutout daw. Sinashoutout ko yung sarili ko. Kasi ganito po yung itsura ko pag 2 oras nagtutulog lang. Saan ka galing, Insan? Yan, ka. Yan. Ayan. So, simulan na natin in 3, Medyo lutang po tayo. 1. Palayain, sirang man. Ang ating unang category ay occupation. Halo kay Mr. Jeff. Hi, Mr. Jeff. Hi, Mr. Jeff. Teka lang, yung pinadala mo sa aking headset, nakalimutan ko dun sa harapan ng TV. Guys, natutulog pa yata kayong Monday. Ayan, ang ating hangman set 1 category ay occupation. Uy, wow. Ano yan? Ano sabi ni Ruth? May sumagot na ba? Letter... Parang naririnig ko ata yung boses ko nandun sa Letter kapitan. O. Sabi ni Vina. Letter O. Sabi ni Christine, mag-ready ka na DJ Rupi dahil dyan na ako mag-work. Wow! Patay tayo See you, dyan. Christine! Pati niya ng Hello kay Vina Fuente. I-guess natin yan. Sabi ni Solid ang Serenity salary and ni Mr. AJ, letter E. Maghahanda na ako. Yes, occupation with 3 words. Yeah. Yan. Sabi nila letter A. Letter A. Ay, parang alam ko na yung Sabi ni first word. Christine. Parang alam ko na yung yung first. Sabi ni Mr. AJ, letter I. Yes. Wow! Lahat ng vowel. Yes! Alam ko na yung May ganito sa first word. Letters. Sige lang guys, input lang ng letter. Nahuhulaan nyo na ba? First word. Oo. Napaka- Yan yung hilig eh. Napakalupit mo. Pool. Nahulaan nyo na ba? Ay, mula na ba? Nahirapan yata sila. Sabi ni Vina, letter F. Full. Halo kay Richard Chan. Rika pala, nabubulol na ako. Richard Chan. Richard. Rika Chan. Yung kapatid ni? Uy, Kapatid niya ni ano? Halo kay Jessa Kaluyong. Ni Jackie. Halo. Ayan, guys. Good morning Baka guys. naman alam nyo na. Hoy, di raw tayo makita. Bakit di ko kayo makita? Oh, may nang isa. Sabi ni Mr. AJ, letter D. Hindi, ano kasi, ganito kasi yan. Hindi po siya door. May mga bagay na nasa harap mo na pero hindi mo pa nakikita. Oh. It starts with letter F. Katulad nung camera. Nasa harap na niya. Nahulaan nyo na ba? Guys, Okay na daw, sabi ni ayun, Rika. Okay na. Letter D. Door daw. Ruby, hindi ka... No, it starts with letter F. Ay, food. Sabi ni AJ, letter D. Alam mo ba, Kim? Sabi... As in door. Opo. Halo kay Pati si Winston. Winston, sabi niya, letter D Costales. Letter C, sabi ni Rika. Yeah. Ayan, may letter C. Ako. Wala, hindi pa pumuputok. Safety Inspector. Oh, ang ating top fan na si Ha? Christine. Wala na. Suko na. Patingin niya. Ayan, sumagot si J-Lo Lara, Food Safety Inspector. Oy, si Mr. E naghahalalay. Naglalay. Kay Mr. E. Wow! Wow, nag-like si Mr. E. Siyempre, sa akin yan. Sabi ni Wilson, yes, tama. Wow, ang galing naman! Wala na bang lalaban? Sino yun, si Christine? Sabi ni Vina din, Food Safety Inspector. Parang may nanalo na eh. May nanalo na ba? Meron na. Si Christine? Si Christine De Guzman. Yes. Letter S. Oy. Kitang-kita mga kalat. Y. N. S. P. E. R. Okay, congratulations, Christine De Guzman. Roy, ang ating magiting na manunood at manunoporta. Congrats. Congratulations!
Next na tayo. Pwede pang bumawi dahil meron pa tayong Yes. dalawang set ng ating hangman. Yes, at Siyempre unlimited mag-react chance naman of kayo dyan, winning. guys. Ng Yeah. Heart React for Team Kim. Yeah. And At like react for Rupee. Ayan, guys. Thank you daw. Welcome. Okay, next puzzle na tayo. ready na ba Yay! kayo para sa ating next? Yes, Rika Chan. Pwede Yes. pang bumawi. Yes, pwede pa. Marami pa Chances tayong of games. winning. So, Set pwede two. pang manalo. Set 2. Ready, ready, Okay, ready. Babawi daw next sila. puzzle in 3, 2, 1. Ang ating category ay History. Ayan. Yan. Labas ang mga may history. Na iniwan sila ng jowa nila. May history ka ba? Wala. Parang kanina ka ba umugot? Hindi ka, Wala si hindi ka Bin. iniwan, ikaw yung... Hindi, ako yung nangiiwan lagi. Oo. Siyempre, Araw-araw na. para iwas sakit, ikaw na yung mang-iwan. Unahan mo na, no? Unahan mo na. Sabi ni Dina, letter I. At saka sabi ni Jenny, letter I. Pareho sila. Madaya si Kim, Halo-halo, dalawa Mr. internet. Raniki. Letter A. Kay Christine, letter A. Wala akong load. Si Kim Molina. Ang dami na nagsabi for the nth time. Yan, dami sumagot ng letter A. Sabi ni Ann and Jessa. Hi, Mars. Pareho sila ni Jessa. Nakita ko lang si Jessa. Andyan sila sa kabidad. Kumakain. Halo-halo! Yes. S. Yes. Sabi, ay meron na tayong letter A, Winston. Wala na. Halo-halo kay... Okay lang. Pati ko sumagot. Oh my God, Rika, mahilig ka magpaputok. Paputok. Ayan. Sabi ni Nahulaan niyo na ba? Inday. History ito. Wala si engineer eh, wala yung mahiling magpaputok eh. Meron pang tatlong lobo. Hi, Angelique Magaliag. Miss Angel. Angelique ba? Yeah, it's Miss Angel. Hi, Miss Angel. Hi. Kawugay. Uy, guys. Hindi ka Ito, nakaponi. may bago tayong viewer si Jenny May letter Lynn. Oo, may bago tayong viewers si Jen. Hi, Sabi Jenny niya, Lynn. letter N. Baka Halo-halo, naman, gusto mo na rin Jenny. mag-work dito. Hi, And down. Uy, ang dami Halo-halo nilang din kay mag-end. Jason Galang. O, diba? Guys, may letter N. Ano yan? Alam ko na yan. Sabi ni Jessa daw, letter L daw. Sino ba yan? Yes, sabi ni Jessa. Wala. Oy, kala mo lang wala, pero Meron. Sampal! Sabi ni Ru. Bago mo ko sampalin. Letter D daw. Linawan mo muna yung mata mo. Oy, mukhang tama ang inyong mga sagot. Guys, meron na lang tayong Galing tatlong nyo letters. Oo. Nahulaan nyo na ba? Oh, May sumagot, sabi ni Vina, letter B. Parang may letter B nga yan. Masyado nang madali yan, ah. Guys, pag yan, di nyo pa nahulaan. Tito yan ng artista Ayan, eh. sabi ni Mr. E. Benedict Arnold. Ayan. May nauna. Ang dami nilang sumagot. Mr. E. Sumunod si Serenity and si Jenny. At dahil magaling na si Mr. A, ipapapremyo na daw sa pangalawa yung ano. Oo. Ang dami na nilang sumagot. Sabi, halo kay Paul. Paul, bakit letter B? Benedict. Yes! B. C. C. And R. R. Congratulations. Ay, alam niyo ba, trivia lang. Ano siya, uncle siya ni Arnold Schwarzenegger. Oh, kasi, Spell Schwarzenegger! akala ko Spell first. Schwarzenegger. Hindi siya, no? Mark Arnold Logan. Okay, next. Game! Congrats! Check muna, check ng mga nanonood. Check muna tayo ng mga nanonood kung okay pa ba. Ready pa ba kayo, guys?
comment ready. Comment muna, comment ready bago namin i-next ang puzzle. Pwede pang bumawi dahil meron pa tayong last set for Hangman. At bago kayo mag-ready, mag-like muna and subscribe. Click the bell button and... No? Congrats! Ha? Nasaan ba siya? Christine, hindi siya. Christine, magpakilala ka. From PSU San Carlos. Si ano? Si Rika. Ay, si Rika ba? Wait, hindi ko alam. Siyempre, alam mo naman yung kumakampi sa atin, Ayan, ready natatanggap, na di daw ba? sila. Okay, next Ready, puzzle ready, in ready, 3, ready, 2, ready. 1. Okay. Ruby, joke naman dyan. Request saglit. Teka lang, teka lang. Sabi ni Miss Miss Jazzy. Jazel, wala kasing umaano ng joke niya. Sabi niya, Ruby, isang joke naman dyan, yung habe. Yan. Mamaya. Mag-isip ako habang naglalaro. Okay. Sige. Ready na daw sila. Anong category natin? Books and Books, movies. Ang paborito favorite niyo, ng guys. ating naman yan eh. Please. Ako. Letter. Ayan, nangunguna si Jenny, letter A. Letter A. And sabi ni Miss Angel, letter S. Hoy! Sabi ni Anton J. De Gracia, letter E. Inday. Hindi. Hinday yan. Letter E. Okay. Ang sama naman nun, Inday. Sabi ni Serenity, letter I. Letter I. Ay, Serenity, nagpaputok ka. Bakit? Hoy, Serenity, magbayad ka. Jenny, meron na po tayong letter S. And sabi ni Rika, letter B. Bayaran mo ako. Bakit? Ano nangyari? Yes. Yung Milo Milk. And meron na rin po tayong letter E, Jenny. Hoy, parang zing. And wala ring... May sumagot na ba ng I? Wala pa. Meron na. Ay, walang I, di ba? Nakuha na. Walang I, guys. Pero meron ulit tayong bagong viewers, si Angel and Cuevas. Hello, Hi, hello, Angel thank you Ann. for watching. Woo, good morning. Oh, close. Ayan. Letter J. Hey, Angel Ann. Sabi ni Miss Angel and ni Jenny, letter L daw. May napapansin ako. Isa Hey, na lang. may napapansin ako. Dumadami na ang dumadami na ang angel dito sa atin. Ha? Dumadami na ang angel. Ano yung sabihin? Wala lang. Guys, kailangan Mga nyo na mababait mahulaan tayo. po ang word. Yeah. Paputukin na yan para wala nang manalo. Ayaw nilang manalo. Guys, input ng letters. Nakapamili ka na? Oh my gosh. Elf's Race? Elves Race. Ano yun? Halo kay Jam Maika. Halo. John Micah? Elves. Ay, feeling ko hindi siya. Kasi kulang. Race. Books and movies. Kulang. Sabi ni Paul, Elves Tale. Feeling ko hindi siya Elves kasi kulang. Hindi siya elf. Sabi ni Mr. Ender's Game? Ay, oo, may movie nito. Ano ba yan? Ender's Game. Ay, alam mo, ang ganda ng movie na to. Ay, book din siya. Ano ba yan? Hindi ko alam yan. Oh. Endless Tale. Rika, sobra. Ay, kulang. Lang. Uy, mo talaga. Subukan na ba natin ng Ender's Game? Sure na ba kayo? Ender's Game? Eagles Race. Sabi ni Christine. Ano kanta to? Ano mga kanta to? Feeling ko Feeling ko Ender's Game eh. Sa panahonan mo yan. Yung bida dun si di ba? Ender. Sino si Ender? Si Biggie. Si Ender. Hindi ko sure. Hindi daw sure. Pero may nito. May book and movie. Oo. Ang ganda ng movie na to. Tama daw po. Tama. Sabi ang dami na, may sumagot na ng Ender's Game. Si Jenny.
Oh, diba? Gossip N. Roberto. Ah! Oy, may letter N. N. Elf's Game, Ender's Tale. Letter D. Tail? Sige, sige. Wala yan, G. Oy! Yes. Letter D. Gaya naman yun. Okay, letter R. And letter M. Sino yung sumunod na, ano? Sumunod? ano? Si Mr. E. Si Mr. E. Oh, congrats, Mr. E. Congrats, Mr. E! Guys, pwede ba kayong bumawi? Ang dami sumagot ng ano, ang dami Pwede kayo sumagot manalo. Ano ng chances of winning? Ender's Game. Ender's Sumunod si Game. Jenny. And si Christine, Ayan. Ender's Game. Ready na ba kayo sa ating next Enemy's game? Game, sabi ni Jason. Kung handa na kayo sa ating next game, ayan, maganda-handa muna kayo. Sasabihin ko muna kung sino ang mga nanalo sa hangman. Set 1, Christine Roy de Guzman. Set 2, Miss Teresa Solomon. At set 3, again, Miss Teresa Solomon. Ayan, so sa mga nanalo, PM ang inyong mga numbers para ma-load na yan later. Thank you so much. At ang ating next game ay ang movie serye. Ayan. So meron kaming inihanda 3 international movies. So kilalang-kilala nyo to, hindi na kayo mahihirapan, pero pinahirapan namin kayo sa pictures. Ayan. Pero halatang-halata, alam nyo to, dahil mga recently movies lang yan. So ready na ba kayo? Ang Oo. category ay Meron na tayong mga genres. Ibibigay namin ang aming mga genres sa bawat movie. So, 3 international movies. Hindi, iba-ibang genres. Sabi ni Mr. nakalagay Jeff na ang mamayag ating pa, mga madam. genres. Yes, ready na ba kayo, guys? Yan. Comment ready para naman malaman namin kung ready na ba kayo sa ating Yes. second game. Oy! Ready na ba kayo, guys? Yes. Naman kayo dyan para Kompleto makita namin dapat na ito, ready na ah. kayo. Teka, nangangapit bahay ako eh. Nangangapit bahay ako. Bakit ka nakakapit bahay? Ano ba yan? Ready na. Ready na. Narinig na ata ng Serenity. Ready! Second game Starts now! Okay, ang ating category ay action movie. Serenity, 65 ko. Ay, yan ay... 65 ko, Serenity. Yan ay... Anong movie? Yan mo yan? Action movie. Movie serye. Action movie. Yan. Nandiyan si ano eh. Conjuring. Hindi po siya Conjuring. Halo-halo kay Miss Monette Gambito. Hop niya, meron alam. Teka lang. Dark Phoenix. Hindi po. Fantasy! Justice League. Hindi po. Ay, Oo. guys, fantasy pala yung Fantasy. yung category natin. Tama yung sorry. Justice League. Ano yung ano? Justice Hindi, I League. mean ano muna. Justice League. Ay, Justice League yung sagot? Justice League. Ay, yung galing naman ng Serenity. Nakita yata nila eh. Sabihan mo sila. Guys, ang tamang sagot ay Justice League. Ayan, pasensya na gamit lang sa genre. Ang ating genre ay fantasy. Sabi ni Ayan. Jam, hina ng net sa school. Okay lang, Jam. Baka lumakas yan. Marami pa tayong game. Baka alam niya yung bilang. Nakita yata nila yung ito. Nakita yata nila to. Hindi. Nakita ko nandito. Baka nandito. Next. Okay. Silang pinagbibintangan. Mamaya hindi na sila manood. Sa denang ginto, sabi ni Ayan, fantasy. Mr. Jen. Napaka-foreigner na. Kailangan bro. Next na.
Yan! Yan ang action. Okay. Puro daw loading. Annabelle? Ano Annabelle? Di una. Puro loading. Ayan, sabi. Ang ating category ay... Di na agad, sabi. Movie. Action movie. Gina G. Gina agad. Parang ano, Kamukha ko? parang hindi siya Suot mo sa tumatanda. papel? Kamukha ko yun. Opo, kailangan buo. Kasi ilan na ba yan? Sino bang nakapanood niyan? Ilan na Apat. yung apat na? Ilan na yung movies niyan? Ilan na naging movie niyan? Ay, hindi. Trending yan eh. Oh, marami na. Kaya pala. Marami siyang part. No! Hindi po Avenger. Hindi po siya probinsyano. Sino sabi? Nakatawa niyo po ako. International movies lang po. Andiyan si Coco Martin, no? Wait, sabi ni Mr. Mission Impossible pero di ko alam kasunod. Wala, malapit na. Guys, tama na. Copy paste na yan. Mission Impossible. Triple X daw, ano yun? Triple X. Triple X, Iron Man. Mission Impossible. Malapit na si Ano? Mr. E. Hula. Ay, si Mr. E. tsaka Hindi si po siya Thor. Sir Jeff. Iron Man. Hindi po siya Iron Man. Very ano yan. Guys, may hint na po. Huwag mo nang pilitin yung ayaw. Huwag mo nang pilitin ang ayaw. Pilit po siya Avengers. Guys, oo, Mission Former. Impossible. Mali! Mission Impossible. Hulaan. Tama si Mr. E. Mr. E, kompletuhin mo. Ano Ayan, may yun? nabalik na. Mission Impossible Fallout! Si Christine de Guzman Roy. Okay. Grabe, sa Teka lang, mas magaling si Mr. E. Uy, asan na yung joke mo? Mr. Red, thank you po sa hint. Kung hindi dahil kay Mr. E, hindi nila mahuhulaan yan. Mr. E, mag-thank you kayo, Mr. Hindi Hindi ko ko matandaan matandaan eh. Ayan, Tama. diba, Nahuli sumunod si na Jenny. ng Mission. Mr. E, nanonood ka pala ng mga pelikula ko. Yes. Ang ating next. Mahirapan. Sana naman mahirapan sila. Transformer daw. Ano yan? Oy, drama! Wow, ang ganda! Ah, Ano ang ganda? Oh, ang ganda! category ito. Favorite ko yan. Romance. Book, opo. Book adaptation din. Kompleto din dapat yan, ha? Baka naririnig ka, oy! Maganda to. Favorite ko yan. Marami diyang action yan, action. Action slash drama. Sabi ni Christine, thank you Action po, Mr. slash- Hehe, slash- love you. Wow! Action slash Salamat romance. daw sa support, sabi ni Mr. Red. Oo, parang si Miss Zen. Guys, tinututukan to sa cinema. Oo, di ba phenomenal? Ayan, sabi ni Jenny. Oh my God! Shades. Ano? Ay, wrong spelling. Ayan, sabi ni Serenity, 50 Shades of Grey. Freeze! Anong tamang sagot? Ano? Ang tamang sagot. Yes. Wala na bang Bakit si na sumikat Serenity? ka ng 50 Shades? Eh ano Teka lang. Sabi ni Trivia. Jenny, 50 Shades of Grey. Ano na naman si Mr. E? Oy, kayo, ano naman Ano kayo na na? Mr. E? Mr. E, ha? Oh, may darker. Mr. E, ha? Meron na bang darker? Pinapanood nyo, ha? Pinapanood ko lang Doraemon. 50 Shades Slam of dunk. Grey. Ano ba talaga si Serenity? Sabi ni Mr. E, ang hirap naman ay mga sequel. Kasi, yes. Ano yan? Parang barilan mo yun. Mr. Jeff, Tarzan. Yes. Mr. Jeff, tama ba yun? Innocent. Tarzan, ha? Ibang version nata ng Tarzan yung napapanood nyo, Mr. Jeff. Sabi ni Mr. E, hula ko. Talon. Hula ko dahil sabi mo, Rupi, favorite mo. Mr. E, tama kayo dyan. Yes. Nahuli pala ako ni Mr. E doon. Wala na akong magagawa.
Teka lang, yung picture ko, humingi ka muna ng consent sa akin. Teka lang. 50 Shades of Grey, please. Walang gray! Serenity. 50 Shades of Freed yan, walang gray yan. 50 Shades. Of Freed. Serenity. 50 Shades of Freed. Freed. 50 Shades of Freed. Ayan. Walang gray yun ha, walang gray. Walang Gray yun, ha? 50 Shades of Grey, Philip. Dapat ko, 50 Shades of Freed. Ayan, 50 Shades of Yan. Dapat ano, the truth will set be free, ha? Wala na po. Anong next game? Ang next game natin Look. ay Listen. Hangman. Pero Look. bago ang lahat, Learn. i-screen muna ang ating mga nanalo sa ating movie serye. Set 1, Serenity. Set 2, Christine de Guzman Roy. At set 3 again, Serenity. Ayan, congratulations. At syempre ito, makinig kayong mabuti dahil medyo komplikado ang ating art attack ngayon. Basta makinig lang kayo. Ears on eye. Oo. Ears Look, on eye. listen, Yes. listen, and Look. Look, listen, look, and listen, learn. and learn, and look, and look. Yes. At yes, ang ating art attack ngayon, Corny ganun mo. pa rin. Special edition ng drawing ko. Look, Kanta nawala mo. din ako. Ayan. So, ang ito-drawing nila ay, anong ito-drawing nyo guys? Ang Ay, ito-drawing nila title ng kanta. Title ng kanta. At ano ang huhulaan nila? Ang huhulaan nyo ang Hulaan first ay line first line nung ng kanta. Yes. Guys, kapag nahulaan nyo na yung Title. drawing namin, yung title nun, ang kailangan nyo sabihin sa amin ay Yung first line. Yes. Mag-sample ka, ay. DJ I. Kunyari ano? Sample. Sample din, mag-drawing ka. Mag-drawing ka dali, mag-drawing. Way Sample back tayo. home, yun. Sige, sample tayo. Mahaba pa naman. Lines. Ang Yes. hulaan ay lines, pero ang idodrawing namin ay title. First Nagigets nyo ba, line. guys? Hindi, kung nagigets nyo, bago tayo Comment mag-start. ready kung okay na ba, kung nalinawan ba kayo. Kung hindi pa, sabihin nyo, repeat after me. O, dali, mag-ano tayo. Mag-sample tayo, Rupert. Mag-drawing ka. Ako na. Hulaan. Mag-drawing ka dali. Hulaan. True or false? First line Aba, ba't ako magdodrawing? ng song title. Sabi ni Jenny Hina kasi sabi ni Miss Jazzle, Nax, complicated na. So yun, Miss Jazzle, ang kailangan niyong sabihin ay ang first line. Pero ang idodrawing namin ay ang first... Ay, hindi. Ang title. Yes, Song title. Dahil sa Ang mundong aming ito, idodrawing. ay puro komplikado. First line. line. Yes. Ay, ang balita ko, may points din sa mga kahula ng ano eh. Ayan. Kopya daw. Sabi Teka, ni teka. Jazzle, mukhang ready na sila. Mizen, parang balita ko, may points din sa mga kahula ng title, tapos another point sa first. 1 point. Paramihan sila ng points. Di ba? Pag nakahula kayo ng title, 1 point. Pag Pag nakahulaan tapos nahulaan nyo pa yung first line, 2 points. So, Yan, yeah. yan guys, ha? Yeah. Paramihan pa rin tayo ng Yeah. line, paubusan. Ano yan, Kim? Nagdo-drawing ka na naman agad. Hindi Daya. nagpapahula siya, di ba nga sample? Oh. Ano yan? Doraemon? Sample Nobita? nga daw. Ang hirap naman. Ayan. Game na. Mukhang Game ready na, naman na game sila. na. eh. Oh, game. Sabay ba kami? Kopya. Ayan. Sabay kami, guys. So, yun. Hulaan nyo na lang ang first First line. The first line. Never Yan. die. Kunyari, ang pinahulaan, ang dinrawing namin, ang title ay 1,000 Years. Ang kailangan nyong sabihin ay Heart Beats Fast. Ayan. Parang- Beat. Kantay mo, kantay. Beats Fast. Ganun. Okay. Ganun. Ready na sila. Sabi lahat. Okay. In 3, 2, 1, Go! Wala po. So, meron ako. Wala tayong timer. Sa akin, one word. One word. Oh, One ano word. kaya yan? One word pala, hindi words. Ano kaya yan? Tingnan natin ang kanilang mga drawing. Wow.
Ano yan? Compass? Ang hirap kaliwete. Ano ba yan, Rupert? Ayusin mo naman. Para namang ano yan? Bulak? Ay! One word. One word yung kay Rupi, 3 words yung kay Kimpi. Ano kaya yun? Compass ba yan, Miss Kimpi? Oh. L. W. Ay, ano yan? Ayun. Upside down. Upside down. Hindi po upside down. Ano yan? Ano yan? Hindi po. Yan! Yan! 1 point. Sino yun? Sino yun? Yun yung ano, yun yung title. Title yan. 1 point. Sino yun? Ayan, meron na. Jazzy. Ay, wait. Ano? Ano bang pakawala? Oh, yun yung Halo, kay first. Brian. Pinakaula na ng first line ko, ha? Yung fallen out, fallen in. Si Miss Jazzy. Ang galit naman. Ayan na. May nakahula na yata yung sa'yo, Miss Kim. Fallen out, fallen in, fallen in. Eto, nahulaan niyo ba to? Favorite ng lahat to. Oo, tama. Baby. Falling up. Sino nauna sa falling up? Falling One up. word, Tagalog. Tagalog ako. Oh my God, wala pang nakakasagot sa akin. Falling in. Falling up. Si Ruth? Diba, may ano to? Ano to? Tapos din. 2 points. 2 points na si Rupi. Ang hirap daw. Nahuli daw si Mr. Brian. Brian, Mr. okay Bri. lang. So, next ko na nga to. Mr. Brian, ang huhulaan nyo ay ang first line ng song title na idinodrawing ni Rupi at saka ni Kimpi. 3 words. First line ng song title na dinodrawing ni Kimpi tsaka ni Rupi. Ayan. So, habol-habol guys. May tig 1 point na si Christine at tig 1 point na si Ruth. Parang mahina yata ang ating puwersa. Miss Kimpi, ano ang nangyayari? Harana! Yan, oh. Oh, the first line ng Harana, Jenny, 1 point. Sing Harana! Kanta niyo Harana, Uptown Girl. May Uptown Girl ba dyan? Uptown Girl, Harana. Hulaan, 1 point. Kantahin mo! May Uso pa ba Ayan! ang Harana? Oh, tama. Meron na. 2 points. Si Miss Angie. Ayan! Sabi ni Christine, Bed of Roses. Pero ano? 1 point, Ano yun, Christine. Uso pa ba o uso pa ba ang Harana? Puso pa ba? ang Harana? Harana. Si Angel. Ayan! Sabi ni Christine, sitting here. Wasted. Wait Wow! lang, wasted. 2 points ulit si Christine. Plus yung title. Wow, may 5 points na si Christine. Ito. Meron akong 5 words. Merong 5 words. Okay, guys. Ang unang dalawang makakuha ng 5 points, sila ang panalo. Ayan. Go, guys. All about the bass. Bed of Roses. Mas mauna dapat ang, yes, ayan, all about the bass, sitting here, wasted and wounded. Pati na ng mga drawing nyo. Meron siyang 5 words. No. Pati na ako ng drawing mo first. Ito, meron siyang 5 words. Baby! I'm all about the bass. No trouble. Hindi No, po. my heart will go on. Okay, Miss Jazel, ano One yun? word. Ano ang first Ang line? kailangan niyong hulaan ay first line. Ay, tama na yung title. Tama ba? Yes. Ayan, nauna si Every Miss night Angel. in my dreams. Every night 2 in points. my dreams. Yan, may 4 points na si Miss Angel. Oh my God, ang hirap. Ang galing nyo naman. Grabe. Guys, Meron siyang 5 words. 5 words. Eto, alam nyo na to. Ano ba yan, Rupert? Hindi ka na naman makausad. Ano ba yan? Mahirap to eh. I'm all
about that bass daw. Ito ay ano? 4 words. 4 words. Na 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 na. Good. I'm all about that bass. Okay. Sige lang, go lang guys! 4 words. Go, go, go! Lubat ka na. Ang hirap daw. All of me? No. Patingin. Alam mo ba trabaho ni Kimpi dito? Ito, meron akong 5 words. 5 words. All about that bass. Kasi parang bass to Miss Zen, oh. Yung drawing ni Rupert parang, parang bass na. Yan, napakadali. 1 point na si 1 point. Meron akong 5 words. First line na always be my baby, hindi magpo-proceed. Ayan, we were as one, babe. We were as one, Woohoo! babe. Moment Ito inside. guys, meron akong 5 words. Serenity, 2 points. Ito, 1 word. Ayan, ito. Ayan, nilakihan ko na to para mag-get ko agad. Yes, yes. 5 words. For the moment in time. Okay guys, ayan, naulaan nyo na ba? Hindi sumasagot na ba? Tagalog. Sa akin, English. Hi. You will never be Hindi po siya you're my only one. someone never knew that. Guys, ito nakaturo. Oh, pinakaula na. Oh. Kisap mata. Why? 5 points. Si Ruki. Sino yung nasa mata? Ito. Christine. Another 1 point kay Itong Christine. magalak. Dagdagan mo pa. Ano? Hindi siya you're my only one. Christine, dagdagan mo pa. Lambing. Guys. Meron na. May ano siya, may B. Shaira. May B. 2 points. Tapos May na B ako. siya. Ano yun? Tapos may number 1. Lambing. Lambing. Binibigyan ko kayo ng ng hinta. Yes Oh, po. wala na akong papahulaan. Paano May B yan? siya tsaka 1. Sige, magano ka pa. Go. May B siya tsaka 1. Tapos na ba kayo? May B siya tsaka 1. Binibigyan ko na sila ng clue. Kailangan mo na mag-timer. Manood na lang daw si Mr. Ed. Timer kinaali. Guys, we may need B to tsaka have 1. timer na. 1 May minute na lang. 1 minute na lang kayo, guys. Ayan o, B tsaka 1 minute, 1. 1 minute. Sayang to guys. 1 minute, 1 Sayang kung minute. kanino mapupunta to. May hint na akong sinasabi. Alam, pagkalambing na. Oh. Yes, tapos na yon. Tapos na yan. Ito. Ayan, timer starts now. Hindi siya. Bakit kanina pa yung always be my baby mo, Christine Di Oy, oh, may B siya. May B tsaka 1. Ayan, mamimigay kami ng 2 winners dito. B1. Binibigyan ko kayo ng hint. Let me be si the one. Shaira naman. Let 1 me be the point. one, Shaira. Anong Ano first ang- line? Ano ang first line? Always be my number 1. Let me be the one. To break it up so you won't have to make excuses. You don't need to find it. Meron na lang kayong 12 seconds left. Somebody told me you were leaving. Ayan, 2 points, Serenity. Guys, ito pahaba. Tapos ito yung W. Ayan, time's up na. Sayang to. Oh. Ano yan? With a smile. Kasi ito, diba yung Ay, nakakulang yan kanina, Miss Jazz. Lift your head. Ha? Lift your head. Meron? Si Miss Jazz. Ay, ang gala, hindi ko nabasa. Ay! So, may nanalo na ba? Yes, may nanalo na kaso iisa lang. Iisa lang. Nanalo. Yes. Ang ating nanalo, wow, ang dami yung points. Ang gagaling niya naman kumanta, guys. Has
Iisa lang ang nanalo, walang sumunod na 5. Kasi 6 ang ating ang 6 points ang ating pinaka-highest. Yan ay si Christine de Guzman Roy. Ayan. At ang susunod dapat na panalo ay ano yan? Ito, may sumagot. May susunod Banal na. points. So, Oh, Santong kabayo. Wala na, tapos na. Tapos na eh. Ko. May hinihi pa siya kete. Actually, hihi lang yung uno. Ayan. Okay, so yan ang nanalo. Sabi ni ay si Christine, thank you Christine again de and Guzman again. Roy. Congratulations! Ayan, so guys. Sayang yung sagot nila na banal na sa Santong Kabayo. Hindi Oo, umabot, sayang. pero Hindi tama umabot. po. Pero tama yun. Oo. Kasi magaling ako mag-drawing. What Same does yun the yan. fox say? What does the Tap, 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 Pang tap. drawing mo pang Ding, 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 ding. Okay, so final say naman sa ating dalawang kasama dito na si Cutie Patuti tsaka si Guwapong Rupert. Ayan guys. Rupi naman. Nahirapan ba kayo sa Baka may ating mag-add sa akin sa bagong Facebook game? niyan. Comment nyo naman ang hirap. Rupi lang, Diba? Rupi. Pero guys, ang galing nyo kasi nahulaan nyo yung dinalawing namin. Yan. So, congratulations sa mga winners natin for today. At sa mga gusto kaming makita ni DJ Kimpi. Oh, yan yung first line. Sayang. Kung gusto niyo kami makita ni Kim, mag-apply na kayo dito. Oo, tapos pag-guestin namin kayo dito. Oo, si Christine. Total, dito naman na daw siya mag-work. Saan daw? Yan. Dito, sa Madrid. Saan pa? Saan sa So, Madrid? ready na ba? So, congratulations po sa mga nanalo today. Pwede bang Today. bumili dahil meron ulit tayo bukas. Bukas. Yan. Sobrang hirap. Sobrang hirap daw. Walay ako ngayon, sabi. Pero guys, ang galing nyo kasi nahulaan nyo yung mga At yung mga syempre, yun. bago ang lahat, ang ating request ng audience, magbigay ka daw ng joke mo, Rupi. Request ng audience. Wala pa eh. Mag-joke daw si Rupi. Mag-joke ka na. Mabagal yung utak ko ngayon. Mag-joke ka. Ano may joke ka ba ngayon? Pick up line. Sa ating mga nagkaka-crush sa'yo. Ayan na, si Rupi. Sige na. Wala akong maisip. Naku, kantahan mo na lang sila. Dali na. Galing niyo mag-drawing. Yun na yung joke ko. Magaling ako mag-drawing, di ba? Enjoy, sabi ni Ruth, and galing nyo kasi mag-drawing. Diyos ko! Okay, so thank you so ayan. much. Ay, Next time na yung joke ko, utang na yan, utang. Yes, so bibigyan Utang. muna namin kayo at Utang. abangan nyo kami araw-araw. Ayan, wag nyo kalilimutang i-like at i-share ang aming mga pages. Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, at syempre hindi magpapahuli, Madrid Philippines Davao. Ayan, so sa mga gustong mag-apply, apply na kayo dito dahil Kita Ayun, ayos. tayo dito. dito sa Madrid, hindi ka nag-iisa. Medyo malabo yung mata ko, Mizel. Kaya naman, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa inyong paboritong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! See you tomorrow! Bye-bye! Congratulations! Yan ay patungo. The Almusal Club.